May MB Agusta. Parang naligaw eh. On this episode of Tunay na Rider, we go shopping. For my next motorcycle. May mga comments doon, Bak. Anong sinabi mo? Comments sa post natin? Comments na ano yun? Tago natin sa pangalang Beanstag. Ano yun? Bias daw ba rito? Ay, hindi. Tapatan. Prangkahan ba dyan? Or baka sensitive ang mga brands? Hindi. Matagal lang sa kilala na tayo ng mga brands. Di naman kami sikat. Ikaw, may pinoprotektahan kang pangalan kasi right PHK. Kami ni Bak, iba yung hanap buhay namin eh. Hindi, huwag kayo mag-alala. Wala sa listahan yung pinoprotekta kang brand. That's why wala kasi yung mat. Wala sa lista yung mat, kaya wala yung pinoprotektahan. Ano ba sponsor ngayon ng Ride PH? BMW? Hindi na nga rin pinapaalam sa akin ni Jay. Harley yata, bago. Lagi siya nag-Harley ngayon eh. Wala, hindi na tayo. Parang, hindi ako, parang bad signal. Hindi tayo narinig ni Jolly. Ayokong ibaon lalo yung sarili ko sa I will not stoop down to Buck's level. Ayoko mapahamak na more than I am right now. So, sige. Bakit ka naman mapapahamak kung katotohanan na naman ang sasabihin mo? Katotohanan naman sinasabi ko eh. Yung problema yung mga nanchichismis eh. Katotohanan is the truth. Maraming marites na rider dyan. Maraming chismoso pare. Sinasabi ko sa inyo. Grabe yung mga rider. Lalo na si Johnny. Oo nga. So, katang chismis na Alright. Now, also, ang daming, there's so many stupid rules that our government, our congressmen, our mambabatas are proposing. Pucha. Yan na naman. Ang daming stupid rules. So si Jolly's gonna update us on and get us pissed off a little bit. Now. All right, what's up mga katunay? Iba na yung natin dun. Game. Para matest na rin yung bago mong drone. Game. Saan mo nga ulit nabili yung bago mong drone? Ha? Yung bago mong drone, saan mo nabili yun? Sa DJI. Altitude Digital. Altitude, yun. Ganda yung na yun, shop. Ang daming mga gandang products. Naghahanap tayo ng sponsors. Si Buck is like sino pa bang medyo parang cry for help na. Uy, grabe yung mga balita ngayong linggo. Kakainis. Pinag-iinitan tayong mga rider. Yung, alam mo yung number 1 dyan, yung unang-una na last week pang pumutok, yung lahat daw ng mga magre-renew ng lisensya sa motorsiklo, kailangan daw sumali sa LTO Accredited Motorcycle Club. Anong kalokohan yan? Alam mo naman yung mga hindi rider na mambabatas na medyo mababa ang IQ. Nagmamorong sa mga bagay. Pero, pati yung mga rider na
na mambabatas. Nagsusupport Ay, yan, di ba? naku, napakasakit. Siyempre, inaasahan talaga? natin may tagapagtanggol na tayo ng riders' right, lalo na meron ng one rider party list. Pero nang in-interview ang one rider party list, sabi ni Colonel Busita. Colonel Busita. Bosita na anong sabi niya? Kongresista Bosita. Congressman. Yun, Congressman. one rider party list representative Bonifacio Bosita. Makakatulong daw ito para mabawasan ang mga disgrasya na kinakasangkutan ng mga nakamotor. Yun yung sinabi niya? So, sang-ayon siya dito. Luko-luko talaga yan. Oo. Grabe yun, ha? I mean, what the... seriously, I thought having a representative, a congressman, fighting for rider rights would help riders. Mm-mm. But this guy wants us to pay. Clubs. He wants us to join us. Congressman He wants- eh. Oh, ano ba ginagawa ng congressman, di ba? Eh di gagawin mo rin. Ito yung nakakatawa, Iba. So, umaasa tayong pagtatanggol tayong mga riders, di ba? Ng isang kapwa rider. Pero ngayon, pinagtanggol tayo ng LTO. Alam mo ba yun? Sabi ng hepe ng LTO, aksaya daw sa oras yan. Yun. Ngayon lang ako. Yung LTO. Ngayon lang kumanti yung LTO ah. Hindi, wala na kasi si Tugade eh. Talaga? Inalis na yun? Oo, out Oo, na yun. Iba na yung si, hepe. Guadis. So wala na rin sa pwesto si yung Chuariwap niyang isa. Yung nandun Chuariwap. sa kabilang ahensya. Parang kilala ko to. Siyempre kilala mo. Beauty queen yun eh. Ano nga eh, parang halos magkapareho nga silang last name ni Bak sa pagkakaalam ko eh. Piaggio. Anyway, moving on. But okay, so aside from that, Jolly, you were saying that this one rider party list is also pushing for another law. Sa last episode, Oo. na pwede magchinelas. Di ko alam yun ha. Sinabi nila yun? Pwede magchinelas? Ano ba? Ikaw nagsabi, Jolly. Hindi sinabi kang batas na pinupush niya. Hindi naman pwede magchinelas. Yung protecting riders naman. Na... ang alam ko lang isa pang batas na medyo may onting sense naman kahit papaano. Galing din sa One Rider Party List. Yung yung lahat daw ng apprehension na nagkamali, magmumulta yung nag-apprehend. Kung kunwari, for example, pinara ka ng traffic enforcer, tas yung pala, pinag-iinitan ka lang, tas napatunayan mo yun, magkakaroon ng pagmumultahin, bale, itong mga erring enforcers. Okay, that sounds like a decent. May maganda. May point naman. Pero halatang alam mo naman problema sa mga ganyang batas ha. May way kang i-contest at may way kang ireklamo yung mga taong yon. Pero sang katutak ang paperworks na gagawin mo at hearing na pupuntahan mo para mangyari lang yun. So kung kunwari na huli ka sa kakapiranggot na multa, hindi na worth paglaban. Parang 2 taon, 3 taon mo yan tatrabahuhin. Para sa So ibig sabihin, ginagamit lang nila yan pang PR nila. Alam mo, kaya siguro minamahalan nila at dinadamihan ang pwedeng ipagmulta sa mga riders. Kasi dun sa mga mambabatas natin, may pinopropose din na bagong batas para sa ating mga rider. 5,000 pesos na fine pag sumingit ka sa traffic. Ano yung point na magra-ride kung hindi makakasingit? Hindi ko rin alam. Ay, nakwento sa akin ng aking may nakwento tayong tropa na galing sa Germany nung nakwento ko to. Sa Germany, na nakamotorsiklo ka, tapos nasa stoplight ka, lahat ng motorsiklo, baliktad, nire-require sumingit pumunta sa harap. You know, because that's safety. The problem is nagdidikot dyan common sense. The reason we filter is also not just so that we can get to the destination faster,
but it minimizes our exposure. To the... Also, isipin mo, kung nakapila lahat yan sa linya, Tayo ng haba. hanggang lawag yung traffic ng EDSA. Tapos, nako, ano, what the hell, medyo, man? ano to medyo, sa totoo lang, medyo gray area naman din sa tingin ko yung ano yung Same daw sa lane Taiwan, sabi filtering. ni Vince Tagle. Yung kailangan mo pumunta sa harap. Kasi nga naman, di ba, kung may stoplight, pumila yung mga motor, edi mabutin ka ng siyam-siyam nun. Sa Australia naman, actually, iba yung batas. Pwede ka mag-filter up to a certain speed lang. So kung kunwari expressway yan, hindi ka pwede sumingit. Pero pag traffic, pwede. Kahit But naman, that's fine. Oo. Okay ako doon. Kasi sa expressway, hindi naman tayo nag-filter eh. No. Nag-overtake. lang nag-filter sa expressway. Mhm. Oo, agree. Ay, no, sabi ni Vince Tagle, sa Taiwan, may malaking box sa harap. Sa tapat ng traffic light. So, You know what yun. my favorite sign when I'm commuting on a motorcycle is the traffic na rush hour, 'di ba? And pinapara kayo ng mga traffic enforcers, then titingin sa yung traffic enforcer. And then gaganon. Oo nga. 'Di ba? Gaganon sila. Lahat ng kotse hihinto. Then Hindi, tingin sa'yo. isang kamay nakataas, yung kabilang kamay bumubomba. Oo, nakaganon. And then, oh yeah. At That is saka my nakakatawa, favorite. nakikita mo yung leniency ng mga enforcers when it comes to motorcycles. Kasi kahit naman yung mga enforcers natin, karamihan ng mga yan, mga nagra-ride. Hindi naman leniency. But their point is to move traffic. And they know Kaya nga, that traffic you're enforcer. occupying less space. They need to move you along. You can cross the intersection without blocking. And that's the point of riding, diba? It's more efficient. Mhm. Actually, Actually, mas may sense yung mga traffic enforcer na ganun ang ginagawa nila kaysa dun sa mga nasa Congress. Kasi nasa ground sila, alam nila nangyayari. Oo. Agree. Mga kongreso, syempre, may mga Vince, agad yung... meron din malaking box dito sa Pilipinas, hindi lang sa Taiwan. Nasa ilalim nga ng lamesa ng mga opisina nila. All right. Ito, So, good news. Yeah. Hindi Good pala news. good news to. Hindi pala. Fake news. May Fake news coding na naman pala. tayo. May coding na this week. well, okay. Sa akin, good news yun. Kasi hindi covered yung motor eh. Daya. Teka, Diba? Pag yung mga all naka-holding, along, magagamit alam ng ko bike lane. meron talagang coding araw-araw. Sa Makati. Hindi. No. Araw-araw may buong coding. NCR. Ngayon, may coding sa umaga. Hindi ko alam na ngayon lang pala magkaka-coding. Check your PM, Bakpago, sabi ni Vince Tagle. Ano kayang yan? Ano kayang kwento yan? Dick pics. Damn, Vince. Padala ko sa ano. Kita yan. Ano yan? Wala po. Malaki yung box. sa Taiwan. Galing, Pero kita galing. mo, kahit may box sila, hindi sila humaharang sa pedestrian lane. Ayan o. Correct. Lalagpasan correct. nila yung pedestrian lane. Yun. Para syempre, yung pedestrian, bibigyan mo pa rin ng daanan. Alam mo, gets ko naman din yung pinanggagalingan siguro ng mga kongresista rin natin. No? Siguro yung may mga kamote naman talagang riders na medyo pabalang talaga sumingit eh. No, alam ko bakit. Hindi. Kasi kung nata-traffic sila, walang silbi yung wangwang nila eh. Walang silbi yung blinker nila. Nakikita nila yung mga underbone. Nauunahan sila, naiinis sila. Oo. Eh syempre, yung mga mambabatas, gusto nila, nakalamang sila. Dapat sila yung palagi Alam mo ba't sila nauuna. nagagalit? Alam mo ba't sila nagagalit dun sa mga sumisingit na mga kamote riders? Hindi kasi sila member ng LTO accredited motorcycle club. Oo. Ibang kung kasama ka sa LTO accredited motorcycle club. Kayo, Buck, Jolly, may club ba kayo na whatever, SEC accredited, yung mga ganon? Wala. Hindi. Sa Idols lang ako pumupunta. Diyan sa Cubao sa may Imperial. Tayo na tayo. Kasi sabi ni Henorio, sasali siya sa TNR Club. Yun. Papa-accredit tayo, ganun. Oo, papa-accredit tayo sa LTO. Kahit sabi nilang magiging corrupt tayo niyan pag ganyan.
Total, kailangan naman natin ng sponsor. Doon na tayo kikita pag nagtayo na tayo ng club, no? Anyway, naubos ang aking news items. So, pag-usapan naman natin ang topic na natin. Iba, balita ko, may problema ka daw eh. Laki ng Okay, problema so niyan. So I'm shopping for a bike. I just want to put it out there. But may unique model ako when it comes to getting a bike. Magta-timeshare kami ng isang kaibigan ko. And hopefully we can add more bikes and then another person can join. So pwede kami pumili ng motor. Now here's my other issue. May sumabog ng balita sa startup space yesterday. I'm not gonna say anong startup, but it's a Philippine startup that raised a ton of money. Like a ton of money. We're talking like over $100 million, right? And lumabas doon sa hindi blind item. They were named na bumili sila ng mga luxury supercars. And and then they got a house in Forbes. Like they rented a house during the pandemic. Doon sila nagtatrabaho. Matagal na Sino to? yan. Ngayon lang sumabog. Hindi ko sasabihin. Ngayon lang sumabog. Ngayon lang sumabog ako. So, then I realized, I mean, hindi naman supercar level yung motor, right? Hindi naman 20, I don't know. Ask Mark Song how much a supercar is. But hindi naman ganun level. But I just want to be clear that I'm gonna timeshare. I'm not gonna buy matagal ko nang balak bumili ng motor. Hindi dahil sa Dito galing sa startup. Para diretso. Okay, yan. So, naghahanap ako ng motor. Yan. And then, araw-araw, pinag-uusapan namin yan. Actually, Iba, habang pinag-uusapan mo yung mga problema dyan sa mga startups pala, baka gusto mo palang mag-PSA dito sa mga nagme-messenger at umuutang ng pera. Gago si Jay at saka si Lord De Vera, dude. Na-interview ako doon. And then sinabi nila na, pwede magpautang kay Ibba. Hindi ako nagpapautang. Okay, kahit nakamotor ako, and then pumupunta ako sa sari-sari store, and mukhang nagpapautang ako. Hindi ako nagpapautang. Okay? Hindi ako nagpa-5-6, hindi ako nagpapautang, hindi ako nagbibigay ng pondo para makatayo kayo ng sari-sari store. Uy, buti pag dumarating ka, hindi nagsasara ng pinto yung mga sari-sari store. That's why ako, pag dumating yung team ko sa sari-sari store, huli na ako. Kasi kung ako yung nauuna sa sari-sari store, hindi ako pinapansin. Nagtatago may-ari. Nakamotor hindi pala pa pwede ako. Si Iba hindi ka pala pwede mag-underbone, Iba. Mapapagkamaran ka nga. Anyway, all right. So we've been shopping for bikes, and it's gonna be a timeshare gig. And I have one question for you and our viewers and listeners. Brand new or secondhand? Before we jump into it, Jolly, Buck. Tingin niyo. Oo. Depende, sa tingin ko kasi marami kung mapapagkatiwalaan mo yung kaibigan mo yung magbebenta. Yung audience tinatanong, di ba? Tinanong din tayo. Sagutin niyo yan. Sagutin niyo yung tinatanong ni Ibba. Paparapol ko yung hindi pala to. Asan yung t-shirt na ipaparapol ko? Ba't nawala? Sandali. I just gotta say, Vince Tagle, kinuha ng wife ko yung shirt na Kriga na binigay mo. Bak, pakita mo yung Kriga ulit. That is literally the most comfortable free shirt I've ever gotten. So, inarbor na niya. She went up to me and said, "This is my favorite shirt." And sabi ko, syempre, Kriga yan. Kahit yung t-shirt nila, quality. Uy, di ba, komportable? Oo. Ayoko na nga gamitin kasi natutulog ako bigla eh.
Anyway, Sobra. alright. Ito pala. Ito Ayan. paparaffle natin. Spaghetti Wednesday. Spaghetti Wednesday. Feast ba yan? Feast. Feast Feast. nga. Oh. Ang ganda. Oh. Spaghetti Uy. meatballs. Alam mo, speaking of feast, meron pa yata ako ditong feast na poster. Hanapin ko May nga. kasya ba sa spaghetti. akin? Sticker Gusto yan, ko na hindi yan mag-order ng poster. feast. Kasya Back kaya ito order sa'yo. ako ng Sumali ka para baka manalo ka nito. Ay, Tsaka XL lang pala to Kung hindi kayo XL, sorry. wala Pero, na pala akong spaghetti na feast. Ang meron na lang ako yung fries. Uy, ang ganda. Ibigay mo na rin yan. Uy, sama na mo natin. rito. Sama na natin. Ibigay na lang natin lahat ng poster. Ang daming poster ng feast dito. Hindi yan poster, ano yan? Sticker pala. Sticker. Okay. All right. So, mechanics of the game. Just comment what bikes you think I should check out. Ganun ka-simple. Tapos, Alright. hulaan nyo na rin. Kasali ka Baka may mga suggestion kayo kung anong Oh, motorsiklo dapat suggestion. ang bagay kay Kung Ibba. nagustuhan Yung pinaka- ko, sama sa Bibili ni sama sa Wheel of Winners. No, okay, so I'm gonna ask you guys, Jolly, Buck, and also the people listening and watching, brand new or secondhand? Tanong ko rin kay Vince Tagle, brand new or secondhand, Vince? Wink, wink, wink. Brand new daw t-shirt pala yun. Oh, Jolly, Buck, brand new or secondhand? Brand new. Kasi kung may kahati. Oo. Brand new. Brand new. Oo. And ang daming bago ngayon. Ang daming magandang bago ngayon eh. Pero Alam konti mo- lang yung may sense. Konti lang may Oo. sense. Kailangan po. Ano ba ang motorsiklo na may sense? Lahat. Hindi, oo nga. Hindi nga lahat. Yung di nagsisinungaling kung saan gawa. All right, Jolly, what bikes? So I don't know what bikes Jolly picked, but he did a lot of research to show me some interesting bikes, and we'll talk about it. I'll ask questions. You guys can ask questions. But yeah, may utang ako. Before we got into this, I've had a whole bunch of different motorcycles. So yung motorcycle history ko ranges from a Harley Sportster to several 650 GSs, 1200 Iba-ibang GS, version. 990 Adventure, and what else have I owned? R1150, and now XADV, 690 Duke. So, ganito yung mga bikes, but brand old. Tsaka Horwin, syempre. Tsaka electric. 90% of my time, I'm now on an electric scooter. So, dapat ang motor ni Ibba, practical. So, what I'm looking for is a big displacement, long ride, kind of a touring type motorcycle. Yun ang hinahanap ko. Or something that I can take to on the expressway. Hindi yung pang-araw-araw. Kasi yung pang-araw-araw ko, electric. Kasi laking bagay na ma-ride ka sa bicycle lane eh. Pero kala ko, di ba, ang gusto mo is pangmalayuan, di ba? Parang Yep. adventure bike, pero not necessarily off-road na hardcore. Not necessarily off-road na hardcore. Yung problema, si Buck at si Mark Sung palagi ako hinayaya. So, it needs to be capable also. Well, a few days ago, na nag-usap nga tayo huli, nakwento mo, gusto mo ng tawag dito? Yung kung adventure bike, tas kung may kahati ka naman iba, medyo maganda-ganda ng klaseng adventure bike. So, yung ginawa ko, naglista ako ng mga popular adventure bikes na available ngayon. Tapos, pinagsama-sama ko lang yung kanyang mga specs para matulungan ka pumili.
Tapos si Gino Alright, nagpa-plug let's ng do mga it. video niya pala. Oh, syempre, we Oy, gotta panoorin niyo yung Desert X review ni Gino Rufino dun sa Moto Deal. actually seriously, because of Gino's review, that's on my list. Ayun. So, syempre, iba usapang adventure bike. Syempre nasa hindi pwedeng wala ang BMW GS. Which one? 1250. 1250. Well, Okay. actually, yung yun hindi naman problema ng madami, no? Kasi dati naman, gets ko naman kung ba't mga 1,000 Laki cc naman lang ng yung listahan mga, mo. Maski langgam, di kayang basahin yun eh. Lakihan mo yung lakihan mo, Jolly. Yon. Sobrang laki naman, di kita lahat. Yan. Sakto sa frame. Alright. Hindi, dati naman kasi 'di ba ang mga adventure bike, sa tingin ko kaya nila ginagawang 1,000 cc or the fact na nagkaroon ng mga big displacement na dirt bike kasi dahil yung hinahabol nila yung performance na hinahabol ng certain performance margin eh. Ngayon sa sobrang high-tech na ng mga bikes ngayon, sa sobrang layo na ng inabot ng mga R&D ng mga brands, hindi mo na kailangan talaga ng 1,000 cc para magawa yung gusto mong gawin eh. So, with that in mind, di ba? 1250 GS, meron din silang 850, di ba? So, yung parallel twin. So, ano bang tingin mo dun, Iba? Between the Boxer twin or the parallel twin? So, in my motorcycle history, I have had a couple of Boxer motorcycles. And I have had a couple of 650s. I've had the Dakar, I've had unang 650 GS. And then I also had yung Twin Spark. And even the Husqvarna. So you know what? I love that bike. My challenge lang with the 1250 GS, pero ginamit ko pang araw-araw yung GS ko eh. It's a great bike. I used it 19 days riding around the Philippines. But parang sayang siya kung hindi ka magla-long ride talaga. You know what I mean? Yung parang dapat you're doing 13 hours of saddle time a day and dapat hindi siya parang bumili ka ng adventure bike now in my use case because I can't take 5 days off. I can probably take a weekend with plus 1 day. It's sayang for me. Like it's too much bike for my needs. But it is a beautiful bike. And pwede ko sabihin yun because I've already owned a couple. Right? So, next. Ito, KTM. Alam ko, paborito ng KTM eh. Ito, direct competitor ng 1250 GS, yung 1290 Super Adventure. What you think? Super Adventure ano? R or S? Actually, ang difference naman ng R at saka S is yung R pang off-road, yung S more on pang touring. KTM naman yung 1290 has kita mo naman 'di ba, compare mo dun sa 1250 GS. It has almost 30 more horsepower than the bike. Tapos it's 4 kilograms lighter. Honestly, that was my other challenge with the classic GS. It was massive. Do we know the price points? What's the price difference between the 1250 Oo nga, GS? ba't walang mga presyo yan? Ang hirap mag-Google, mga outdated yung mga date eh. Baka may ilagay akong presyo dun, tapos panghawakan nyo na naman ako eh. May raffle Lagyan mo lang ng around. Okay, more expensive or cheaper? I assume it's cheaper. The only reason why I would lean towards the 1290 Super Adventure is because it is more capable off-road. And if I wanted, again, one of the things that drive riding is your barkada. Diba? Uy, yung tropa mo. Mas mura yung KTM 1.35 million. Ang GS, 1.6. So, if I was gonna go for a
super adventure bike, a massive, big displacement litter plus adventure bike, I'd probably lean more towards the super adventure simply because yung tropa, ganon yung mga ano, kung sasama ako kila Buck, parang kailangan medyo has a little bit more off-road capability. And that's really part of the decision-making process, di ba? Oo. Actually, maganda tong sagot ni Vince, no? Parang, depende. Yung tanong, may criteria siya. No? How often mo gagamitin yung bike? Pang breakfast lang ba? Pang office? Pang pasyal out of town? Diba? Or More for out lahat? of town. So, yung plano ko really is, I've been working really, really hard in my day job, but Mhm. I need to ride more often. Yung riding ko ngayon has just been in the city, honestly. Actually, But I'm gonna yun make nga more eh. time. Well, tanong ni Gino para muna, may raffle. Oo, Gino, may raffle. Suggest ka lang kung anong motorsiklo bagay kay Ibba. Humirit na si Gino, kasama na siya. Yun. So, yung nga yung problema rin, no? In terms of practicality, no? Kung di mo naman ipapang long ride, aanin mo naman yung 160 plus horsepower sa isang motorsiklo. Tapos, yung overall, di ba, yung power, yung bigat, yung init, yung gas consumption, parang sobrang laking, yung kabaliktaran ng economies of scale. So, hindi siya nawawala yung practicality ng motorcycle pag pinapang araw-araw may malaking bike. Pero yun ba yung hanap mo, Iba? Keep in mind, I'm also keeping the XADV 750, right? Hindi ko pa ibebenta yon. So it has to have capabilities that the XADV 750, it has to be good at something that the XADV 750 isn't, right? So it could be power, it could be more off-road, it could be, it could look less of like a scooter. Dapat ang bike mo powerful na walang comfort. Powerful na walang comfort. Kasi kung gusto mo ng comfort, doon ka sa ADV 750 mo, di ba? Oo nga. So KTM talaga. Power na walang comfort. Walang comfort. KTM, the bike's made for standing. Ano pa nilista mo? Mga sub 1,000 cc naman. Ito, kasunod ng 1290, 790, yung 790 Adventure. Naku, may for sale daw yung yung isang kaibigan natin. Hilig pa naman mag-comment nun dito. I really like the 790 Adventure. Honestly, that is such a great bike. Plus, it's made in the Philippines. It's light. Padalan na natin ng link to si Vince Tagle. Madami daw siyang sasabihin prangkahan eh. Oo, sige, ito yung 790. Pasok ka dito. Pero Buck, I see you on a 790 a lot, no? What are your thoughts on the 790, Buck? Paano thoughts? Anong klaseng thoughts? On the performance, on the... Kasi performance-wise, hands down. 790 yun, KTM yun eh. Diba? Actually, makikita mo pa nga lang sa specs yung actually halos lahat performance relative dun sa comfort niya, lahat maganda. Ang pangit lang nung design. Ang pangit ng design. Well, anong design? Like mechanical? Ang gulo ng linya eh. Hindi, yung itsura. Aesthetics. Aesthetics. Well, okay. So the 790 Adventure R, I like the look because I'm a big fan of the car rally look, right? Yung ganon itsura. But malayo siya sa forma ng 990. For me, that's one of the most beautiful bikes ever made, the 990 KTM Adventure. And that was one of my favorite bikes also.
But the 790 Adventure S looks like naputulan ng ilong. 'Di ba? Parang Kasi wala na yung maiksi yung tapalodo. Pero comparing yung two bikes, yung R at saka S, ang layo ng comfort ng S. Ang baba kasi. talaga. Tsaka yung upuan niya malapad. Yung R kasi talagang pang off-road. So yung upuan niya parang pang dirt bike. O ito si Vince. So dapat sendan nyo ka ng link si Vince. Hard Ito, starting sinend daw ko sa na kay umaga yung Vince. Pasok ka, 790. Vince. Hard starting Alam daw ko sa kung umaga ba't yung 790. hard starting yun. Alam ko kung bakit hard starting yun. Bakit? Bakit? Hindi ginagamit ni Vince, panis na yung gas. Ba't hindi ginagamit ni Vince? May pinampalit ba motorsiklo para doon? I agree. Oy, The X8 may rebenta ni Vince yung 790 niya. Ang milyahe nun, 3,000 pa lang. 3,000 sa Ayoko mag-usap nang- tayo, Vince. Ayoko nang bilhin hard starting sa umaga. May tawad Hindi. na yan. Inano ko yun. Binilagyan ko ng bagong gas. Sabi, nag-text message kagad si Vince. Bak, anong ginamit mong gas? Kasi ang ganda na ng starting sa umaga. Sabi ko, yung gas lang din na nilalagay mo, pero kasi gamitin mo para di napapanis. So Hindi, lahat definitely, the 790 is on the top of my list. It is, it checks a lot of the boxes for me. Yung question lang is the R versus the S. Ako yung R Ginagamit na mo yung gamitin. R, di ba? Oh, no. Oo, mas maganda yung R. Kasi may wire wheel eh. Baka magka-problema ka pa sa mags. Madali lang Just in mag-upgrade, di ba? case. Pero yung R, Naka-setup Actually, na yun. Yun yung Okay yun na yung kagandahan ng KTM since parang halos lahat ng bike nila WP, yung gulong nila halos lahat madali ipagpalit-palit. Standard. Hindi kaya may kinalalalaman yung plastic tank tong 790 kaya mabilis mapanisan ng gas. Hindi, wala. Ano yung kinakamay? Hindi, di ba yung mga porous-porous, yung mga ibang dirt bikes diba, mabilis panisan ng gas kasi daw porous-porous. Ayan naman, dami na naman silang poros-poros. Gamitin mo yung bike para di mapanis yung gas. Okay, so 790, the question is again, R or S? R! Sally, what do you... Depende Racing kung eh. saan mo gagamitin. R para racing! Macho yung R. Pero, yun nga kung hindi mo naman kailangan kung like, papang Luzon loop mo, di ba? Mas komportable ako sa S. All right, and then what else? What's next? Ito, pinsan naman ng 790 Adventure. Yung 901 Norden, kahit hindi pa available sa Pilipinas. So, the 901, I don't even have to look at the specs and it's freaking beautiful. Yung sinasabi ni Buck na yung linya ng mga adventure bike, yung mga linya ng Super Adventure at saka Diba? 1200, it doesn't have to be awkward looking to be an adventure bike. Right? So you can make a pretty adventure bike. And the Norden is it. That is definitely a looker. Pero tech specs wise, Jolly, walk us through it. Basically naman, yung 901, based siya dun sa 890 platform ng KTM, which is galing din sa 790. Performance-wise, di naman malaki yung difference sila. Mas malaki yung naging 890 series kasi kailangan lang harabulin yung mga Euro spec. Good evening, Vince! Uy, si Vince. Good evening. Uy, Vince, Impromptu. para tapos na to. Bento mo na lang sa akin yung 790 mo. Then we'll end the show na.
Okay, sige, bye-bye. Oh, John, wala good na night, raffle. everyone. Uwi na ata. Tapos Now, na, the other tapos na. reason why, Parapon na. honestly, the other reason why the 790 is interesting is because I do know a couple of people letting go of their 790. So Dami naman. it's a relatively modern bike, and I can probably get a good deal from our friend Vince here. Hindi, honestly, I use a 790. I brought it to Nakar. I brought it doon sa beach side. Maganda yung 790. The suspension is very good. Yun lang, sa morning lang talaga, you ask anyone, any owner, hindi yan mag-go one click. Okay? If you load a very good fuel, siguro pinaka mabilis na 2 clicks. Pero normally, 4 clicks kami yan bago mag-start ng maayos yan. Walang explanation yung KTM BGC tungkol doon. Hindi. Naku, pinutol wala. ng KTM Pinutol BGC tayo, yung wala. linya ni Vince. Ganun talaga. Common yan. You ask Dominic Ochoa sa 790. Ganun din. 4 na start bago tumuloy. Hindi ko alam bakit ganun ang problema ng 790. For the R, we have the R. Yan. So that if that's the only problem, doesn't sound like a bad problem, no? It's not. Okay siya. Even the ride, it's balanced. Kasi yung fuel niya is at the bottom. Yung fuel tank niya nasa ilalim, di ba? So the center of gravity is very good. Okay? Yun. Kaya lang, sinasabi ni Mark Sung, mas bagay daw sa Tisoy. Bakit? Anong kinalaman ng... Wait. Vince, you also have a BMW. I have a 1250 GSA. Okay, Wala akong so problema why are you dyan. keeping that and selling the 790? Actually, I'm not really selling the 790. You're not. I'm just curious about the T7. Actually, speaking of T7, nasa listahan din natin yung Tenere 700. Sige, pag-usapan na natin yung T7. Ano ba yung magkasama si Vince. Alam nyo ba Ano na ba yung- ang tamang pronunciation ng Tenere 700 na yan? Hindi nyo na ba napansin yung letter E niya may quit sa taas? At saka French siya tayo, di ba? Parang French Moroccan word yan. Ang tamang pronunciation is Tenenois 700. Nax. Tingin ko, Ibagay. ganda ng tenenwa mo, bro. Yamaha Tenenois 700. Balik Alright. tayo sa T7. Bili. Mas madili. Okay, balik tayo sa T7. All right, T7, bakit? Why are you daydreaming like me about the T7? It looks like pareho ni Baki. Yung 790 parang I don't like the line. The lines, no? It doesn't look like parang an adventure, talagang hardcore adventure bike, unlike the T7. Parang it's the conventional adventure bike. It's a Yamaha. So parang May Toyota pyesa. siguro. May pyesa. Yes. May pyesa. Pyesa, di ba? Di mo kailangan magpa-shipping. Oo. Tapos Kay Pipoy, may filter niyan eh. totoo, di ba? So yun ang advantage. And you've seen yung mga people going around the world, no? Using the Yamaha, yung old Tenere. Wala silang problema. Pero pag ginamit nila yung KTM just pag ginamit nila yung mga 690 during the round the world trips, may problema. 'Di ba? Fuel filter, pyesa, fuel pump,
no? So nagkakaproblema yung Yamaha takbo lang ng takbo, no? So but May the mga problem kaibigan tayo sa Yamaha, di ba, Buck? Jolly. baka Wag daw natin ikwento na siya yung kaibigan natin. Tago natin sa pangalan Maki. hindi lang hindi lang daw maganda yung suspension ng T7 compared sa 790. Okay. Nagbo-bottom out no? WP naman kasi talaga yung KTM. So, diba? Tumutukod daw yung suspension ng T7 compared dun sa WP ng KTM. Pero di ba sa sobrang popular naman ng T7, hindi ba't may nakagawa at naka-invento ng aftermarket suspension para sa kanya? I'm All-ins. sure. I'm sure. 3 million yung all-ins. 3 million. Pero yung problema ko sa T7 naman, may picture si Buck na parang nawawala sa sa bundok naliligaw. Ay, oo. Problema talaga ng Iba, problema talaga ng Tenere 700 yun na nawawala. Alam ko yun. Parang bangin yata Parang na-attract siya sa bangin. Ako lang nakakaalam ano nangyari doon. Pero ang ganda nung picture na yon kasi kitang-kita mo bagong-bago pa yung Tenere na yon. May plaka na. Sinisi yung ABS. Okay, so pero ahead, yun nga, di ba? Sa dami ng may T7 ngayon dito sa Manila or sa Pilipinas, parang masaya yung grupo nila. Ang dami nila. Panayang pasyal nila, panayang adventure nila. So yun nga, one of my comment dun sa aking page, parang ang saya ng mga grupong T7 Di ba? Ang dami. Sabi nga ni Ibba, sino yung sasamahan mong grupo? Oo nga, sino mga masayang kasama na dyan? L2 accredited You ba yan? must go to the group that you will learn something new. Yes, And then yes. Kasi that's a large part of the culture of what bike you're attracted to, di ba? Yes. I mean, kung halimbawa, kung attracted ako sa Street Fighter na Ducati, siguro kailangan pumayat muna ako and nagda-derma ako and then nagta-tight fit ako na shirt. Diba? At saka yung alam mo yung pantalon na sobrang sikip, skinny jeans na nakita yung medyas. Dapat ganoon yung forma ko. Pero hindi ganoon yung forma ko Susukahan ka dapat ang Dainese. Skinny Yes, jeans, ganun. di ba lemon lulu yung mga ganun? Lululemon. No, but ganon. When you see a motorcycle, you have to find out anong klaseng community ng motor na yan. Diba, parang ikaw, you want a cruiser bike. Bago yung Indian model, ganda. Ang problema, sino kasama mo pag Indian ang motor mo? Di ba? Oo, agree. So most of the people here are using Harley Davidson. So yun ang problema minsan na masaya yung may grupo kang nasasalihan So if you're getting a bike that's unique or well, kung soloista ka, okay lang. Yep. Uy, pero Vince, magandang that's a really good point So yung mga brands pala sa marketing nila, they have to build their own communities ba? Ganun ba? Totoo. I agree, Jolly. Yung ganun talaga. Important for the different brands to build their own community kasi yan ang magsasama-sama di ba? So pagka napapabayaan mo, wala kang community or nagiging parang elitist yung community ninyo, buyers will shy away, di ba? Yep. Kahit may pera ka, but you feel like an outsider in that community. Hindi ka. Yun nga. Hindi ka pinapansin, hindi nagsumasagot sa email. Walang pesa. I-inquire, papasa-pasa ka kung kani-kanino. Ayan, problema yan, di ba? So, going back, all right, Tenere, definitely. Pero meron na si Mark So, may access na ako doon. So, out of the list na yung Tenere. Kahit nahulog na tingin, may access tayo doon. May Tenere na tayo. So, Jolly, ano pa yung nasa listahan?
Ay, ito, Ibba, sigurado ako magugustuhan mo to. MV Agusta. Turismo Veloce. Teka. Hindi dapat yan nasa listahan. Kasi, Bakit? it's not a bike. It's an artwork. Ipapark It's ko sa sala motorcycle. yun. It's motorcycle art. Yes, Can we it's go? an artwork, pare. Honestly, in going back to what I was saying earlier, yung startup that raised a ton of money May MV and bought Agusta. like Porsches and Audis. Pag bumili ako ng MV Agusta, Yari ka. tatanggalin na ako ng mga co-founders ko at saka mga investors. Sabi nila, uy, Papalife ginagamit niyo check yung pera tayo dun, namin." It is a beautiful bike, but I don't think bagay sa akin. And also, hindi kasya tiyan ko dun. Ako pag, Wala, ano, pag kaya ko na medyo bumili ng malayo. artwork, Wide handlebars para okay yung tiyan. pag nasa Iba, level na ako na kaya ko nang bumili ng mga paintings, yun na lang ang bibiling ko. Agree. Artwork talaga yun. Pang salas Iba. ba? Salas? Oo. Ito subok naman to eh. Multistrada V4. Ayan, Multistrada. What do you guys think about the Multistrada? Ang layo ng ang layo ng performance nun dun sa lumang Multistrada. Yung V2? Yung V4. Sa V2. Times 2 eh. Equals 4. Pero maganda daw yung V4. Actually, Ganda, ako, ganda. nasubukan ko na yung V4 na Enduro. Ano siya eh, parang hindi na siya Ducati eh. Kasi suwabe na siya eh. Siya hindi na siya masyado mainit. Tapos lahat Hindi ng mga naman. trade, parang technology-wise, 'di ba, ang Ducati trellis frame, Desmo yung valve, tapos single-sided swing arm. Yung V4 Multistrada na hindi na siya ganoon eh. Monocoque aluminum na yung kaha, parang Japanese bike, tapos yung standard, yung simple valve design, yung valve na may spring. Tapos dual-sided swing arm parang pang dirt bike. So, parang Lahat sinasabi- naman ng bagay pwedeng magbago to the betterment. So kung yung BMW 1250 GSA parang Land Cruiser. So yung V4 is parang Range Rover ang dating. Ganun ba 'yon? Medyo may technology, European, Overlander, yung bang, di ba? That's an interesting analogy. Tingin ko Ay, analogy dapat, Vince. Bili ng Multistrada. Sino? Sino? Sino yung pogi? Si Gino Rupino? Ha? Oh, Oo, magmumultistrada yan. grabe. Sakto, Teka, buti na lang bagay ang buti lang bagay skinny jeans kay Gino. Actually, going back to community, yung Multistrada, kahit mataas, bagay yung mga tipong Gino Rufino sa kanya. Anong tipo ni Gino Hindi Rufino? bagay sa akin yung ganon bike. Alam mo, yung dapat may look na ganon eh. Yung I like adventure, but I'll put a foundation in the morning. The Ibba kasi ang Ducati kasi talaga pang payat eh, no? Pang walang siya. Pang Italiano. Di ba? Ba't mag-Harley na lang tayo? Pang malaking tiyan. Uy, Sakto, maraming malaking basarado siya si naka BMW Exceptional yun. Oy, speaking of community, Hugasan ng pera yun. sabi ni Bing Bass ito, lahat daw bagay kay Gino. It's true. It's true. Oo nga Grabe, naman. na-motivate Ba't ka tuloy ako lonely? magpapayat. Ouch. Ano pa bang nasa Okay. listahan natin? Ito. Tiger 900.
Pinag-uusapan rin naman natin yung pinag-uusapan din lang naman natin yung Ducati. Ba't di pa natin pag-usapan yung Desert X? Ay, Desert X. Nako. Ay, Okay, ito I yun. have to admit Again, that paano mo i-differentiate yung Desert X sa multistrada? Ano yung may overlap sila eh. Hindi, may sinasabi si Ibba eh. okay, I gotta Paunahin admit, mo the na si Desert Ibba. X is one of the most beautiful bikes available now. That bar none. I mean, just looking at it, you feel the heritage. You feel the rally. Alam mo yon, yung parang if that's parked in your garage, may connection ka to history. That's the first time I've ever Yes. seen that in a modern classic bike. Eto, 2 days ago, pinahiram kami ng Desert X. And then naghang. Oh, Buck, yes. Oh. Tapos naghang. Yung Desert First X, 10 meters, first 10 meters hindi ko akalain na may magugustuhan akong Ducati bike. Okay. So may negative bias ka na. Oo. Oo, syempre bias talaga. Kasi, 'di ba sabi mo gustong-gusto mo yung 990? Yung Desert X para siyang 990 na mas matalino. Hindi ka Wow. mamamatay. Wow. Actually, yun ang problema ko sa 990. Sobrang smooth. Papatayin ako nun eh. Sobra yung maneuverability, handling, suspension. 900cc Maganda. displacement. Ano yung displacement? Jolly, you wanna throw 950 daw? Let's throw up Jolly's list. Hold on Yon. Desert X. 900cc, 110 horsepower, 223 kilograms, 1.4 M. I think yun ang negative ng Desert X. For a 900cc bike, it's at 1.4 M, it's kind of expensive. I think the initial price was 1.2 something, di ba? And then it went up to 1.4. At 1.2, okay pa, parang reasonable. But at 1.4 now, 900cc bike, parang it's a bit steep, di ba? Ang mahal niya. Yeah. Uy, pero nung pababa 937cc. nung pababa na sila back galing jungle ay sa Campwell, pataas kami ni Syria noon. Nakasulubong namin sila eh. Tinanong ko si Mark noon na parang, kamusta yung Desert X? Nagulat ako, sinabi sa akin ni Mark, yun daw yung pinakamagandang motorsiklong na gamit niya ever. Wow. Sabi nga niya. Parang sabi niya, kahit 1.4 M kaya kong i-justify yun. As in, ganun daw kaganda yung bike. Wow. So, yun. So, I mean, ayun. And then if you want to find out more about the Desert X, Gino Rufino's got a great video kasi he was invited to launch, diba? Ayun. On YouTube. Eh, alam mo, yung seat height ng Desert X, sobrang Italy. taas. Sa Italy yun. Pero, Hindi. niya, Hindi mataas kahit ang niya yung seat height tenere. ng Desert X. Ano? Seat height-wise, what you were saying, Jolly? 873 mm yung nakalistang seat height ng Desert X eh. Siya Compared yung mo. second tallest dun sa listahan. 875 kasi yung tenere. I tried it. Hindi naman super taas. Parang yung 990, parang ganun kataas siya. Maybe a little bit taller. Pero yun nga kung like yung handling, I mean, 'di ba, parang di mo naman kailangan i-flat foot yung bike eh, lalo na kung sa adventure bike eh. So ba't natin pinag-uusapan yung seat height? Kung di naman pala kailangan i-flat foot yung pa. Eh syempre, Pero- madaming madaming nai-intimidate sa ganung bike eh.
Pero kasi sa 1.4 nung Desert X, dalawang 790 mabibili mo yata eh. Konting dagdag mo lang. Di ba? Kung second hand pa, pwede na ako bumili ng S at Kung- saka R. Ayun, no, di ba? Pareho. Yan ang Mamimili mga, ka ano, na eh. lang kung S or R. Yan ang mga panggulo eh. Panggulo sa That is buhay. true. Sa question Jolly, no? Reliable na ba ang electronics or electrical ng Ducati? Kasi before I had a bad experience, pagka inuulan ako, naglolo ko yung mga electronics niya. Na-solve na kaya ng Ducati yung mga ganong Yun problema? ang problema, Vince. Wala naman akong Libre Ducati. payong. Lahat na nade-demo bike ko brand new. Hindi pa ako nakaka-experience sa electronic Yung mga problems sa nagpapagawa Ducati. sa'yo, Jolly. Actually, ginagawa ko ngayon yung lumang Ducati ni Prof. Randy. Masasabi ko talagang sama talaga ng electronics sa mga lumang Ducati. Pero So, not yung mga enough ngayon, data. hindi ako maka-comment dun sa mga electronics ng bagong Ducati. Pero Oy, masasabi ko, mga yung electronics sa mga bagong multistrada, Ducati, diba, gawa ng Ano ba? Yung V2 na multistrada, relatively luma yun eh. Pero hindi naman siguro sinluma nung kay Prof. Randy. Ginamit namin Oo. yun sa multi-day na biyahe sa Baguio. So, ulan, araw, hamog. Wala naman naging problema sa electrical wise. So, siguro lang din, yung era noon na parang dine-develop pa lang yung ganyang klaseng mga computerization ng bikes. Masama talaga pagkakagawa. Pero yung ngayon siguro magaganda na. Actually, pag nagkalas ko ng mga lumang Ducati, yung electronics nila usually kung hindi Magneti Marelli, CPI ata yun. CEV yung electronics, Italian na brand. Pag nagkalas ka ng mga bagong Ducati, yung Mitsubishi na electronics sila eh. So, Ayun na syempre, yun. iba Yun naman yung yung reliability ng Japon eh. So, Vince, Desert X, only drawback is the price, which is a big drawback. Yes. If not for the price, I like the Desert X. Yeah. The Alam Desert ko na! X is the only Ducati Maghati-hati that I've kayong ever tatlo. wanted. Yun. Pwede. So, ilan na lang yun? That- 1.4 divided 3? Hindi, bibili naman si Mark Sung eh. Kaya hindi ako worried eh. So yung Desert bibili? X is the only Ducati I've ever really wanted. That's the only time I saw a Ducati and I was like, damn, I want that bike. Uy, alam mo, ang nakikita kong potential competitor ng Desert X, yung yung MV Agusta, yung Lucky Explorer. Yung problema ng MV Agusta, hindi ko dadalhin off-road yan eh. Masyado maganda eh. Hindi yung Lucky Explorer, yung history-wise kasi, si MV Agusta at si Ducati, isang company sila under Cagiva. Pero wala pa, di ba? Wala pa. Pero na-release Wala sa pa, ibang diba? bansa eh. Wala pa dito. How about yung Tiger? Oh, Tiger, let's talk about the Usapan Triumph. ba natin yung Tiger? Yung 900. Ito, paborito ni Bak din yun eh. Magalit si Jenna. Paborito ba sa akin? Di ko, paborito ko ba yun? Ginamit mo sa off-road yun eh. Tapos di na naulit. Di na naman talaga ako uulit. Actually, yung Tiger 900 para sa akin medyo okay naman siyang, well, I mean, at this day and age naman, lahat naman ng lalabas. Ba't sa ilong mo motorsiklo bago, lumalabas? maganda eh. Mali ko sa'yo. Lahat naman ng bagong lumalabas sa motorsiklo, maganda na eh. Pero yun nga, kanya-kanyang trip na lang eh. Yung Tiger 900, siya eh. Iba yung ugali sa competitor niya. Kaya sa tingin ko, hindi ako sanay. Para sa akin, hindi siya para sa akin. Yun ang pinahiram sa atin, no? Oo. Oh, yung... It reminds me a lot about... It reminds me a lot like of my old 650 GSs. No? It's very smooth, capable.
medyo mainit. Oo. Yung buga niya. Ba't mo pupunta sa'yo pinaalala? talaga. Nakalimutan ko Medyo na nga yun eh. But Tingin I think the price point is okay, diba? Ayun naman. tingin ko sa Tiger 900 parang Mexican food eh. Acquired Okay. taste. Acquired taste. No? taste. So, it's not something na pag nakita mo, Thai food. nasakyan mo, Thai food. you know. Thai Ganun. food yun. Di ba? Medyo may maraming herbs. So, depende sa ano talaga if you will like it, no. But it's a capable bike din. Yung ano, Uy, yung sali mo yung ano? Sali mo yung ano ba yun? XE1200? yung Scrambler. Yung Scrambler pogi 1200 nun eh. XE. Actually, mas pogi yun. Pogi yun. Actually, mas pogi yun. Pero may Alam mo, experience si Brando. May experience si Brando doon. Init lang. Ano, Mainit. Brando, kwento mo. Mainit. Saka pag tumayo ka daw, dahil yung isang tambucho nandito sa isang side, medyo off yung tayo Nakapiki mo. ka. Nakapiki ka. Yun ang problema niya. At saka Hindi- comfort-wise hindi- sa expressway, ano siya, compromise siya, medyo compromise. Kasi naked siya, wala siyang fairing whatsoever. Hindi pwedeng hindi ka mapasok. Yun. Kaya nga, hindi pwedeng naka-shorts ka. Pero gwapo. Ganda. Importante, pogi. Pag yun ang dala mo, Iba, lalapitan ka ng maraming lalaki. Pogi nga. Pero I can see what you're saying about the pipe. Ano siya yung Kailangan pipe naka-boots compromises yung ergonomics nga eh. Yung Tiger, speaking of Tiger, habang nandito na tayo sa Triumph, yung 1200, in-expect kong mabigat lang siyang 900, pero okay din siya. Mas magaang sa 1250 GS, tas mas malakas yung makina din. Pero syempre iba pa rin yung balance ng boxer engine eh. Pero okay yung electronics niya. Kasi yung 900 na experience natin ng parang may delay sa throttle pag bigla mo binubuksan. Yung sa 1200 medyo mas pulido na yung mapping siguro. And finally, Problema lang. what's on? Mhm. Oh yeah, go ahead, Jolly. Hindi, price lang ulit. Mas mahal siya sa GS. Talaga? Magkano siya? 1.7. Yung Explorer. Wow. Wow. Compared to the GS, GSA is 1.755 di ba? Ang GS kasi ang base Parang ng mahal. GS parang 1.6. Yung 1200 kasi meron siyang GT Pro, tapos may GT Explorer, tapos may Rally, then Rally Pro. Basically, yung mga Explorer, Rally tas Rally Explorer. Pag yung Explorer, mas malaki yung tanke. So parang yun yung GS sa GSA. Extended. So mas mahal siya ng 100K. 30 liters yung tanke niya. And ako one thing na tinitignan ko is the resale value. Every time I buy bike is the resale value kasi it will come to a point na ibebenta mo no. You will move to a newer model or another brand, no. So for me, yung resale value tinitingnan ko talaga. So here's my thing, no. I consider motorcycling a social hobby. And our businesses are like outside of motorcycling, diba? Vince, you have a business, pero hindi yan yung day job mo. No, it's not. It's not. It's your passion project, diba? And like yung Tunay na Rider, ganun rin eh. I enjoy it. I enjoy talking about bikes. I enjoy riding bikes, but I don't see it as a business. So ako, when I let go of bikes, mas importante sa akin, kaibigan. And then secondary na yung presyo eh. You know what I mean? Like, does he really want it? Like, can I help this guy out? Yung ganon. So resale value doesn't really Vince, factor. so dapat help mo si Iba.
Parang, wing. parang merong ano yun eh, no? Dapat ganun. Merong sinasabi, no? Ako kasi, iniisip ko, pagkabenta ko, magkano pa idadagdag ko para mabili ko yung bagong bike eh. But I mean that's my mindset. So for me, resale value isn't that big a deal. Marami tayong tropa out there who's willing to pick up the bike. Hindi ako nagmamadali. Yung ganon. But that said, actually, I need to get rid of some bikes. Yung mga tipong pay when able, yung mga ganon. But yeah. So it is also good to keep in mind, what are the bikes that have the best resale value? BM. BMW. BM. Di ba, Archie? BM. The best. BM. Make ride a life. Life a ride. All right. And then finally, Jolly, you've got one more bike, and I only put it in there because they're launching it locally. I'm really interested in it. I think it's a looker, and Buck was able to use it in the Himalayas. Yung yung Royal Enfield Scram. Himalayan pa ba yung tawag doon? Basta yung Scram 411 based dun sa Himalayan. Wala nang sticker na Himalayan dun sa eh. Parang Scrum na lang Himalayan. yata. No, Scrum 411. daw i-release na sa Sabado. Yeah. So I'm gonna drop by, check it out. But for me, I think it's a looker, but at 400cc, it's kind of outclassed displacement wise. Oo. Ito yung etong bike na to, Ibba. So medyo underpowered. Medyo hindi ganun kabilisan. Pero kung ako kunwari nagso-soul searching ako or gusto ko lang mapag-isa, ito ang gagamitin kong bike. Alam mo bakit? Ang sarap upuan. Buong araw hindi sasakit puwet mo. For some reason, yung mga upuan na ginawa nila doon, may magic. Sobrang komportable. Seryoso. Sobrang komportable. Yun yung ginamit namin sa Himalayan adventure. Buong araw ka nakaupo ron, hindi talaga sasakit. Walang sumasakit sa katawan mo. Baka kasi mas masakit yung kamay mo. May tanong Di si ko Jerry. napansin. Bakit wala sa list mo daw, Johnny, yung Tuareg that launched recently? Hindi ko pa nasusubukan yung Tuareg eh. Hindi pa kami pinapahiram ng Aprilia kaya hindi ko dumula sa utak ko, sorry. Ayan. Pag na-try na ni Jolly, pag-uusapan namin. Uy, Syempre, yung Tuareg, nakikiride lang tayo sa Right PH demos eh. Uy, Kung going yung back- mga tao mahaba doon ang sobrang Tuareg. mahal daw. May Ogawa Magic daw yung 411. Oh wait, Vince, go ahead. Going back sa resale value, balita ko ang KTM maganda din ang resale value. hindi bumababa ang value masyado. May mga kilala nga ako parang mas mataas dun sa SRP na ibenta nila yung second hand. Nag-appreciate. Ito yung challenge, no? And this is also another reason why I need to pull the trigger soon on a new motorcycle. Because the new excise tax is going to come in. Because the government needs funds. That's why they're looking for different ways to charge riders. Patay. And that new excise tax, and then you throw in supply chain issues, and then you throw in the foreign exchange, are gonna make bikes 20 to 30% more expensive. Kaya kung ako sa inyo, mamili na kayo ngayon. That's why the Desert X moved from 1.2 to 1.4.
Even the Tapos the nag-ingat 7 na. Tumaas na. the 790 tumaas parang 790 plus na, di ba? Dati Yeah, that Wala was bang Wala bang tawag dito? Exemption yung mga locally manufactured Kung bikes? pick up bike, pwede. walang exemption because the locally manufactured bikes don't manufacture the engines, right? There are a lot of parts you're still bringing in. So may Lahat. impact pa rin yung Lahat ng Oo, parts. 100% assembly lang, di ba? Imported. Assembly lang Okay. tayo. so there Assembly are lang. still you're looking at 40% localization to get the ASEAN free Exemption. trade Yes. whatever. So you're AFTA. pulling that stuff AFTA, you're pulling that stuff in from other countries in the region. Mhm. But 60% is still coming from like the countries that manufacture the big parts, right? So may impact pa rin, Jolly. KTM is going to be better positioned to absorb some of the price changes, but it's still gonna Selected even yung models 390, tumaas yung presyo ng Oh, 390 eh. Yes. Okay. So dapat mamili na nga talaga tayo ng mga motorsiklo habang di pa nagmamahal. Yep. Kailangan. Tapos, benta Di ba na. kailangan. Mahal na. Dapat Pero- pala, wag muna magbenta. Ay, Hindi, nako. hindi Mali. nagmahal. Hindi yan totoo. Pasko na. We've got Christmas coming around the corner. Ibig sabihin nun, lalakas yung peso ulit dahil influx ng dollars. Babaksak presyo ng mga second-hand bikes. Ay, no. Yun. Oh, Sorry, ano medyo- na? Sino yung mga Raffle sumali? na. Raffle na. Bianca, are we ready with the wheel? Extra large t-shirt from Fist. And then a whole bunch of other stuff from Fist. Hey, cookies. All right. Let's spin that wheel. Kukunin nyo sa cafe ni Jolly. Ang ganda ng soundtrack. Oh, Jerry. Congratulations, Jerry. Parang Aureliana. masyadong malaki para kay Jerry yan. Fist stickers. Tsaka fist And t-shirt. a Fist shirt. All right, and that wraps up episode 111. Vince, thank you for letting us bug you. Dadaan ako soon for the test ride. Sure. Thank you. Thank you for accommodating me. Alam mo, wala kaming censorship dito sa TNR, 'di ba? Wala And rin kaming very, sponsor. very soon, we have a special exclusive event happening at BMW. By invite only. May very Tsaka secret limited. lang natin yun. Oo, Secret lang natin. Wag yung Yung mga wag yung hindi pag-usapan habang naka-air invited, tayo. Yung mga hindi invited, they have to pay 500 pesos parking. That will weed out the the community. Imanin niyo si Jay. Si Jay So we'll be mamumulekta sa announcing that very, very soon. All right. See you guys next week. Oh, wait. There's more. I saw this Ay, video. naman. It's may PSA tayo from Tunay na Rider. We're gonna play it and then we're gonna exit the show. All right, Bianca. Yun. Always wear a helmet. Upload. I dag drager vi mod England! Mod skiberne! Swing.
Skal du ikke have hjelm på? Jeg synes, den er ret irriterende, den. Den giver sådan en kløe i hårbunden. Nå, men Hjalmar, jeg rider forsigtigt. der er ingen, der siger, at du ikke rider forsigtigt, Svend. Men, Og hvad skal jeg gøre ved den, når jeg kommer frem, Hjalmar? Skal jeg rende rundt med sådan en hjelm i England? Ja, det tænker jeg. Ja! Svend vil ikke have hjelm på! Han siger, den klør! I hovedbunden! Jeg er ikke typen, der bruger hjelm! Men det er en god idé. Den smadrer mine flætninger! Svend. Svend. Ja? I kan plyndre lige så tosset I vil. Men I tager hjelm på. Ja. Du skal se, englænderne bruger sikkert også hjelm. Mod skibene!